の虜になってしまえばきっと Uy! Ya! Kaiihi naman kanina guys. What's up? It's your boy Tiw Tiw. Welcome back to my channel. Guys, maligo mig. Uwa! Yak dami tayo dinig-iring guys. Maligo uwa! Naman ay anso sa iring. Naman anso sa iring. Gawa, oy. Pupunta ako sa aking pangmalakasan na ano guys. Lalaog. Lalaog. It was at this moment that he knew. He fucked up. Munti ka na. Joke lang. Hala, ayan yung pusa guys oh. Ayan yung nag-ano sa akin, nag-scratch dito. Nag-scratch. Punta tayo dito sa aking greenhouse guys. Greenhouse effect. Greenhouse effect. Ito nga pala yung greenhouse ko guys. Yan yung pinatayo ko yung greenhouse na ako lang yung gumawa. Tignan nyo sa ano ko, sa video ko soon. Hindi ko pa na-edit kaya hindi ko na-post. Pasok tayo sa loob nito kung anong laman ng... Gagay. Ano ba yan? Hirap naman. Yun. Oh. Ito muna tayo sa loob. Ang laman dito sa loob guys ay mga halaman ko. Malamang. Okay guys, ito yung mga tinanim ko guys. O, tignan nyo. Ito yung cabbage ko na sobrang laki na. Tignan nyo naman yan. Malapit na siyang i-harvest guys. Mga konti na lang siguro para ma-harvest siya. Mga ilang weeks na lang siguro to. Mga 2 weeks. Or 3 weeks. Ito din yung ibang cabbage ko. Ba't ako hinihingal? At ito naman yung mga talong ko. Oh, di ba? Na may bunga isa. Bilog yung And ito naman watermelon. May watermelon din ako guys. Yung winter melon pala. Ay, winter melon yung Chinese melon, yung dilaw kulay. And ito yung mga sibuyas natin. And syempre, ito yung strawberries. Tignan nyo guys. Alam nyo ba guys na isa lang tong strawberry dito dati. Tapos anong tawag niya? Nag-runners. Ganito ba? Ito guys, ito yung tinatawag na runners. Yan. Yan sila, lumalaki to. Tapos ginagawa ko para hindi siya mamatay pag nilipat ko. Nilalagay ko sa muna para umugat siya. Umugat? Para umugat siya tapos pwede mo nang putulin pag marami na siyang ugat. And ito naman yung mga bagong tanim ko. Chinese cabbage to sila guys. Yan. And meron pa akong mga cabbage dito. Ito guys, oh yan, cabbage din to. Cabbage. Oh, di ba? Naligo na wala ng ulan. May naligo dito na wala ng ulan. Guys, Oh. pakyas yung mga plano ni Cristio guys. Paano yan? Maliligo daw kami ng ulan. Host na lang. Pakyas. Pakyas. Pakyasers. Ano ba yan? Malas mo naman. Mukha klaro ko siya. Kaya guys. Okay na, lalakas din yan. Lalakas din. Parang amoy mo. Wala nang amoy kasi naligo na. Sana all, nakaligo na. Ligo lang yung kontrata. Walang lugod. And ito na yung mga palidya namon guys. Palidya, alam niyo ang palidya guys, ang palaya. Kabulano na guys, palidya. So, meron na. Then, meron na din yun. Tinakpan. Yan, malaki, sobrang laki na. Wow! Maliit pa yan dati. Bilis lumaki. Yan, may dahon ng saging yan. Ito naman yung saging namin na kakaiba guys. Alam niyo kung bakit kakaiba? Kasi hindi siya pangkaraniwan. Kasi kakaiba siya. Ang tawag dito guys kay praying hands na banana. Tingnan nyo, bakit tawag siyang praying hands? Man yan guys. Yan oh, ibang klase na saging guys. So parang kamay na dikit-dikit siya. Da? Praying Oh, hands. Parang ako yung, ganyan. Ganito ba? Oh, parang ganyan. praying hands. Oh, galing-galing mo naman. Oh, siyempre. Kasi ako, nagpe-pray ako lagi. Lord, thank you, Lord. Excited na akong makatikim yan. At meron ipapakita ko sa iyo. Akala ko yung umabot na ng 18 years old. Ano yung papakita mo sa akin? Nawala na yung ulan. Wala na yung ulan. Babalik Tayo na mo. Walang klaro. Ikaw kasi. Ay nako. Wala Meron klaro ipapakita ko sa iyo. Ito. Wow. Pwede bang magtalong? Alam niyo ba kung ano to? Alam niyo ba kung ano to guys? Ano yan? Ha?
Opo. Bayabas. Ay, bayabas? Watermelon yan, guys. Water lemon? Oh, water lemon. Yan oh, guys, oh, water lemon. Watermelon, oh, di ba? Wow. Grabe Parang ano na talaga sa amin dito. Farmalized. Meron pa dito isa. Mm. Meron pa ito dito. Yan, watermelon. Saan na yun? Watermelon. Yan, water lemon. Ito guys, pwede bang magtalong kung ano to? Ha? Pwede magtalong kung ano to? Ganito yan. Ay, Tignan malaking mo kamatis. Ay, hindi ba yan kamatis? Pwede mo magtalong. Pwede magtalong. Lalaki naman ito. Parang itlog. Uy, parang itlog ah. Kailangan ng fertilize ba? Yo. Ayun, meron pa ipapakita ko sa'yo. Ano pa ipapakita mo sa akin? Meron pa ako ipapakita. Oh, Dun. asan? Dari tayo mga Basang-basa ka na, boy. My goodness. Ito, tignan mo ako. Alam mo ba kung ano to? Ano yan? Baungon. Lemon. Ay, lemon pala. Lemon to. Lemon. Tignan, meron ba kayong ganito? Lemon? Oh. Lemon ba kayong ganyan? Ay, ano ba yun? Mali. Lemon kayong ganyan. Lemon ba kayong ganyan? Ah, meron pala yun. meron. Galing mo talaga. Taba talaga ng utak mo, boy. Ha? Thank you, Lord. Praying hands. Bullshit. Dahil yan sa banana na praying hands. Thank you, Lord. Sa? Ang ingay nyo may natutulog. Eh, gising ka na. Kaya nga dahil sa inyo, ang ingay nyo. Ah, good morning. Anong good morning? Alauna na? Good morning kasi bago pa siyang gising eh. Wow. Tapos, ha? Tarungin nyo yung mga batasan nyo. Hoy, ikaw Ming ha? Ikaw, Hindi alam ka nyo ba naman guys? nakakalimutan. Yan yung nagkalmot sa akin. Ha? Ha? Walang isang Yan yung nagkalmot sa akin dito. Mm. Dito. Kalmot eh. Kalmot. Ha? Kalmot. Parang gusto ko din siyang kalmutin. Uy, kalmutin mo. Ha? Kalmot. Kuhain mo lang one lives kaya. Oh, kuha One na yung lives. one life. Walang, hindi tayo ganyan guys kasi mabait tayo. Isa pa Ming. Ha? Good night ulit. Good night, good night. Ming, isa pa Ming. Gawan ka namin sumyaw. Meron pa ko ipapakita sa'yo. Oh. Ito yung unang tanim ko. Ay, tanim mo pala. And ito naman yung ano guys, yung bell pepper natin na sweet pepper. Yan guys, oh malapit na siya mahinog kaya medyo pumula na siya. Wow. Medyo pumula or na yellow pa. Anong yellow? Huh? Orange pa yan. Ano na? Hydroponics lang yan guys. Oh, hydroponics sa lahat ng gustong matuto, pag-search kayo. May tama ka talaga sa utak. Nag-search ka man, di ba? Farm Tour 2.0. Ito yung mga sili natin, guys. Tapos dito sa kabila, ito yung mga sili natin. Tapos dun sa kabila, guys, dun yung mga sili natin. Ito yung mga ano natin dyan, mga sili Sili din. namin. And ito naman yung mga onion namin. Oh. Ito yung mga luya. Ha? O kanang Isyo. dili Onion. aptik ba? Dili aptik. Onion. Ay, ha? Kanang dili Luya. aptik Kala ko, onion. saluyot. Onion. Ha? Onion. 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 Salayot yun. Onion. Onion. Ito naman yung mga talong natin, guys. Mm. Dami mong talong ah. Parati ka lang nagtatalong. Wala namang sagot. Ang dami mo talagang talong. Sili, gusto yung sili. Sobrang sulit din ng ligo namin, guys. Yes. Biro mo, basang-basa yung short ko sa kanya. Biruin mo. Ano sa'yo? Biruin mo, nabasa lang yung buko. Ganyan kami maligo. Oh, Ha? Ayun, may ulan pala dun. Ba't dito walang ulan? June meron. June. Lakas ng ulan. kasubuan eh. Ilat. Luwa pa ba? Uy, yari! Hoy! 君の虜になってしまえばきっと Since uminit na, alam ko na kung bakit uminit. Dahil sa akin. Blog dito. Bakit gibilak sa kasubuan ko? Ano ko na magpagupit guys, kaya aalis kami ngayon kasi mag-grocery, bibili kami ng ano, tapos mag-grocery. Ready for Hong Kong. And ready for Hong Kong! Wow! Excited na kami mag-Hong Kong. Laway-laway ng buang ko. Ganyan ka naman talaga pag maliligo, di ba? Parang Laway ilabas siya. mo lang yung tubig dito. Okay lang yan. Oh. So, swerte yung maka-ano nun. Maka. Yung natamaan. Kasi medyo bawang morning laway. Ha? Uno! Tro. Ligo! Ligo! Tro. Tro. Ano? Ano?
Uy! Yeah! Kaiihi naman kanina guys. Oh guys, maliligo na kami kasi alis pa kami kasi nga mangungumpra kami. Mangungumpra. Mamalingke kami siya. Pupunta kami malingke and baka magpapagupit ako ng buhok kasi ready for Hong Kong! Nakalimutan ko na naman, vlogger pala ako. Ayun ako. Paalis na kami guys, papunta kami ng mall. Welcome to Tagbilaran City. Papunta kami ng Tagbilaran guys. Kasi may bibilhin kami, hindi pala. May papadala ako and mamalengke. Snake Princess Warriors! Guys, tanawa good guys. Karnira mong paliton pero tanawa unsay na palit. Boom, usa ka karton na sad. Lahi ra jud ay. Kasi na budol. Boy na jud ha. Kasi na budol. Ikaw manggod ko nga. Gatas ra to. Ay, gatas ra. Ana Guys, bitaw ko sa imo. gatas ra mong paliton pero tanawa mo na palit isa ka karton. Ana bitaw ko sa imo. Tagalog. Sabi ko nga sa iyo. Paano mo nasabi? Sabi ko sa iyo, dapat yung malaking cart na yung dadalhin natin kasi alam ko na mabubudol ka na naman kasi marami kang makikita sa cruise. Hindi naman malaking cart yan, maliit lang yan. Maliit lang kayong kanina. Ngayon, Hindi na kasya. kumuha ka pa ng isang basket. So, same lang yung practicing of the market strategy. Oo guys, gatas na pero tanawa. Tingnan mo yung nabili namin isang karton, malaking karton pa yan. Nakabox ng gatas. O ikaw. Nakabox ng gatas. Anong ka-expo nagkilay yan? Dako ha. Guys, don't forget to like, subscribe, and share this video. I love you all. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!